Maliliit. Puro maliliit. Ayun guys, puro maliliit. Kuya mo. Ayun guys, maliliit. Wala guys, oh.
Di nakuha yung kagilpir. Guys, ito na. Ano? Yeah. Gilbert! Gilbert! Balitan mo na ng kwetan. Ay, balitan na eh. Balitan mo ng kwetan. Ayaw, balitan na. Akin na naman yan.
daya.
samahin natin guys, oh. Ayan. Walang kinakain ng isda. Guys, yung kulay guys, oh.
Ada rin kumpanya, dumalang ko rin eh. Kota ko nandi. Kanya rin din. Ha? Ha? Ano? Gamatang ko na sana kanya ang harap eh. Kaya ba ginamat? May tanggal niya nga eh. Kaya ba ako na yung